Magdadalawang minuto na. Ay, minuto. Magdadalawang oras na. Ha? Tapos biglang nanay mo. Tuyo time. Paano magluto ng tuyo? Yan ang aking cooker. Kaway ka pa rin. Hello, hi. Welcome to my vlog. Yan ang aking chip cook. Ayan siya, oh. Tignan mo yung cup niya, oh. White. Oh, tapos nang-aaway ang tuyo time. Yan, guys. Ang ulam namin ay tuyo. Masarap ang tuyo. Masarap yan ng kanin. No? Pangagin. Huwag na. Masarap. Paano ba hanguin ng tuyo? Ilagay sa plato. Ganyan. Ganun. Tapos naputo lang olors. Yan. Wow, ang sarap. Yummy. Yan na siya. See you pa more. Yan, naduling ako. Yan. See you pa more. Oh, wow. Tapos, dito kami nagluto sa labas ng aming little kitchen. Yung dirty kitchen. Yan. Ang agang garden. Happy lang. Happy Mother's Day all. Yan lang. Yan lang. Ano sabihin mo?